What's up sa inyo mga higala? Kamusta? Welcome back po muli sa aming munting channel mga higala. And for today's video, mag-unbox tayo nating order from Toptic. Dumating na yung order natin. Deliver na ang flash. Kaka-deliver lang. So itong item na to mga higala ay para sa ating motor, sa ADV 150. Doon sa sa windshield bracket, windshield bracket na may adapter na siya for side mirror. So sana maganda to, hindi tayo nabudol. And the purpose for this unboxing is para ma-record natin what's inside, as a proof kung meron bang kulang, there's something missing, or may mga damage ba. And of course, i-video rin natin kapag in-install na natin doon sa ating motor. Okay mga higala, let's start na. Ito yung gunting. Sana goods tong item na to. Laman lang bubble wrap, direct to the point kaagad. Saan nakalagay? Repeat. ADV 150, ADV 160 V2 o version 2. Oh shit, niritso. Imbis box lang bubuksan, pati balat ko nabuksan. May pagkasunga din ang hiwa. Ay nako, hindi kita dyan, hindi pa dumugo eh. Pag dumugo, kita na yan. Dumiretso. Hapdi na. Ito yung gamit ko, matulis to. Okay, ito na siya. The moment of truth. Ito sa ilalim ng naka-bubble wrap. Hindi na siya ganun kabigatan. I don't know ano yung weight nito. Walang specification. Okay, let's take a look. Dito yung screws and washers, 4 pieces. Yan siya. Yung pinaka-bracket. Where are you going? Pa ganyan. Balik lang ito. Ano ba? Ano ba ito? Ito baliktad. Siguro nga pag ganito. Kasi dito ilalagay yung sa side mirror. Pero wala pa naman akong balak maglagay ng side mirror dito. Okay na ako doon sa stock na side mirror. Kasi yung approved talaga.
Alam naman po natin, bago inilabas sa market yan, yung mga unit na yan, dumaan sa testing yan sa bawat bahagi niya. Bawat angle niya, chinek yan bago ni-release sa market. So, much better doon tayo mag-stick sa stock, no? Doon sa side mirror placement niya. Ito ang habol ko lang dito. Dahil pagka naikabit to, medyo angat yung ating windshield. And hindi na tayo mahirapan maglinis doon sa ilalim. Dudukot yung sa pinakailalim. At isa pa itong habol ko rin to. Lagayan ng cellphone, no? Mamamount na natin dito yung cellphone holder at saka yung camera holder or camera bracket. Alright, ADV new. Okay, install natin. 6.5 hours later. Three days later. One eternity later.